Ayan po. Good morning mga ka-auto. Bali, ito pong Honda ASI. Ang naging problema po talaga nito yung valve seal tsaka valve guide po. Kumakalog na po yung valve guide niya. Kaya pag nagpalit po tayo ng valve seal, kailangan po isabay na yung valve guide para hindi po magkaroon ng back jog. Tapos yung kanyang cylinder block po, ang naging problema po dun sa dalawang tornilyo, na lost thread na po siya sa naging cause po ng kanyang overheat. Kaya ang gagawin po natin, i-oversize po natin yung kanyang tornilyo. Bali, kumuha po tayo ng tornilyo sa ibang makina ng Honda na mas mataba. Kaya i-oversize na po natin. Yan, mapapansin nyo po yung original niya is payat. Yan po, payat, tsaka magkaiba po ng ulo yan. Yan, ito po yung original, yung payat. Ito po yung galing sa ibang Honda. Yan, katulad po nung CRV, medyo mataba po siya. Yun po yung ilalagay natin ngayon sa kanyang cylinder block para ma-retread po siya na oversize at mahigpitan. Yun po yung naging dahilan ng kanyang isa sa paghalo ng tubig at langis, kasi po yung isang tornilyo niya hindi na po siya mahigpit, kaya tumawid po yung tubig. Yan. Samahan niyo po kami sa paggawa nitong Honda ASI. Yan. Ito po yung sample ng valve seal. Bali 16 pieces po ito yung ipapalit natin dyan sa cylinder head. Tapos ito po yung kanyang mga valve guide. Yan. Dito po naglalabas pasok yung valvula, kaya lumuluwag po ito. Pag maluwag na po ito, diyan pong dumadaan po yung langis, kaya po umuusok. Ka-auto, ito po yung cylinder head ng Honda ASI. Ayan, bali papalitan na po natin ng po ito, ng valve seal, tsaka i-grind po natin yung valvula. Gawa nung kanyang yung kanyang valve seal may tagas na po ng langis. Papansin niyo po, malangis na po yan, tsaka makarbon na. Bali, yan, babaklasin na po natin yung rocker arm para ma-valve setting po natin, tsaka mapalitan ng valve seal para hindi na po siya umusok. Yan po yung isa sa dahilan kaya umusok po yung Honda ASI. Yan yung valve seal po. Tsaka yung kanyang pagiging nagmi-misfiring po siya, palyado, singaw na po yung kanyang valvula. Kaya naging dahilan po rin yung cylinder head gasket, tumawid po yung tubig sa makina, kaya mas lalo po siyang nahirapan mag-start at umusok. Ayan, yan po yung mga dahilan ng white smoke, hard starting, tsaka nag-misfiring po yung makina. Samahan niyo po kami sa paggawa nitong cylinder head ng Honda ASI. Yan, nilalagyan po natin ng kahoy sa kabilaang gilid para hindi po tumukod yung valvula sa semento, kasi yung valvula po niyan, kaya mapapansin niyo po nakabuka yan, nakatukod pa po kasi yung camshaft. Ngayon pag tumama po yan sa matigas sa semento, posible pong mabaluktot. Kaya iingatan po natin mabaluktot itong valvula. Kaya lalagyan po natin ng tukod na kahoy yung kabilaan. Tatanggalin na po natin itong rocker arm assembly para lumitaw na po yung valve spring. Yung valve spring na po, tatanggalin po natin yan. Mayroon po yung valve lock. Kaya kailangan po maingat po sa pagtanggal. Yan po. Yan po. Tanggalin na po natin. Nalawagan na natin lahat yan.
Yan, papansin nyo po, ayan, ito, natanggal na po yung rocker arm assembly. Ito po yung camshaft. Yan, nakalitaw na po yung mga valvula. Yan, valve spring po yan. Mapapansin nyo po, nagsara na rin yung kanyang mga valvula. Yan, yung mga valvula po, lahat nagsara na. Wala na po yung tutukod. Yan, nakasara na po lahat. Kaya pwede na po siyang ilapag sa flat. Yan. Hindi na po mababaloktot. Yan. Tapos mayroon po yung 4 na o-ring bawat butas para hindi po tumagas yung langis. Sige, sige. Yan. Yan po. Baklasin na po. Tatanggalin na po natin itong mga valve spring para mapalitan po natin ng valvula. Mga ka-auto, bago po tayo magbaklas ng valvula, kasi ano po ito, 16 valve po yan. Yan. Sa number 1, dalawang intake, dalawang exhaust. Ganon din po number 2, number 3, dagdadalawa po sila. Kaya 16 valve po yan. Ngayon, para hindi po tayo magkapalit-palit ng kanyang setting, lalagyan po natin ng marking yan, bawat isang valvula. Yan. Para pagbalik po natin, hindi na po tayo mahihirapan na mag-valve grind. Kasi pag nagkapalit-palit po yan, mag-valve grind po tayo, mas malaki po yung kanyang kakaining grind. Kaya kailangan po natin markahan. Titingnan po natin mukhang mayroon na po siyang marka. Yan, may marka na po siya, lilinisan lang natin. Bali ang pag-marking po nito katulad yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 para hindi po magkapalit-palit. Ayan, steel brush mo pare, meron to. Ayan, steel brush po natin. May marking na. Ayan. Ayan, makita po natin. Ibig sabihin po na gawa na po to mga nakaraang taon siguro. Mga ilang taon na rin po. Ayan, mayroon na po siya marking. Kaya pwede na po natin baklasin. Lilinisan po muna natin maigi bago po natin tanggalin yung mga valvula. Mas madali po siyang linisan habang nakakabit po siya ng ganyan. Gagamitan po natin siya ng power brush. Ka-auto, tinatanggal na po natin yung valve spring. May kasamang lock po yan, kaya kailangan po, ito po yung lock, dalawa po yan. Kailangan po bibilangin nyo, ilalagay po rito sa loob para hindi po yan mawala. Yan, pinupukpok lang po yan. Yan, lalagyan ng basahan sa ilalim. Ito muna pare, wala pang basahan. Yan, nilalagyan po yan ng basahan sa ilalim para hindi tumukok. Yan, ganyan lang po pagtanggal yung dalawang lock. Yan, ito po yung dalawang ito po yung spring, tsaka importante po yung mga yan, kaya kailangan po naka-secured. Po natin ang basahan sa ilalim para pag pinukpok po hindi siya lumubog, tatanggal po siya. Konting pukpok lang po, siguraduhin na hindi tatalsik yung kanyang lock. Hindi mawawala. Kaya bibilangin palagi. Okay, ganyan lang po yan. Paulit-ulit lang po yan ako sa tanggal po lahat ng valve spring. After po yan matanggal po natin lahat. Ayan, mapapansin nyo po, ayan po yung valve seal. Ayan, bawat isang valvula mayroon po yung valve seal. Papalitan po natin yan. Mahuhugot po yan. Tatanggalin po natin isa-isa yung valvula na yan. Ayan po. Malinis na yung cylinder yan. Tatanggalin na po natin yung valve guide. Ayan. Bali 16 piraso na valve guide yan. Ayan. Kumakalog na po kasi yan sa valvula, kaya
kailangan po palitan ng valve guide. Kasi pag valve seal lang po ang papalitan, useless din po yung pagpag ng valve seal kapag kayong valvula po kumakalog na. Kaya yan po, pinupukpok po yung pagtanggal ng valve guide para makuha po natin sa cylinder head. Naka 4 speed po yan. Yan.